Morning! Morning, good morning, good morning. We will go to Kmart and then Kohl's. Yep. We will return the stuff that I got for him. We actually already filmed, guys, me buying his outfit. I'm pretty sure na-feature ko yun sa vlog ko. But we need to return it because I deleted the clip. I accidentally deleted the clip, so I was like, no, we can't do it. So we will do it again. I'm not sure when, pero we will just return those stuff there. And then we will go to Kohl's to get some food. Morning. Good morning. Okay, let's go. Bumalik kami, guys, kasi naiwan ko yung wallet ko. Yung card ko pala yung ginamit ko pag bili nung mga binili namin sa Kmart. So, malapit na kami dumating. Buti lang, malapit na yung Kmart dito. Sabi ko, hindi ko dinala yung license ko kasi yung license ko nasa, shut up. Nasa wallet ko. And then sabi niya, how about your wallet? I was like, nope, nandun lahat. Hindi ko dinala. Wala akong dinalang bag. I didn't even bring my phone. Tapos sabi niya, well, we need your wallet. Kasi doon natin, That's alright. Lang ako, nag-lip tint lang ako kasi very dead looking ng ng lips ko. Dinala ang buong bakbak. Okay. Alis na kami, bye. Come on, focus on my face. Dito kami sa Kmart. Na-return na namin. Dinala pa ni Dan yung bag kasi sabi niya, binayaran natin yan. Dali natin. 50 cents. Marami silang na-clearance dito, kaya lang wala ako sa mood. Where are we going? What was your plan, babe? Food shopping. Food shopping with the... No, you said something else. That you said we should look at where? Wait. Just a discount. Let's look at the hats. You want 4 eggs? Dito na kami sa bahay. Naput away din namin yung mga grocery. Sobrang busy kanina sa Kohl's. I didn't vlog. What? Nagluto ako ng rice. So Dan, he will have his favorite right now, yung avocado with eggs. And then, ito yung gagamitin niya. Sandwich thins. Si Jess, yung kasama ko sa work, gustong-gusto niya to. Tapos si Amanda din. So Jess and Amanda really like this. They said it's like way better than the regular sandwich bread It's something. not healthy then, is it? Is it not? I think it is. 99 calories per serve. Why not toast it, fill it, or top it? I don't think it's super bad. It's a good source of fiber, it says. This one. And then I will have, magkaiba na naman kami ng ulam. I will have my rice and then talong. Sana hindi siya masyadong mainit. So, ko lang, minimicrowave ko yung talong ko. So, nirarap ko siya with Glad wrap. And then, minimicrowave ko siya. So, this one, ganito kalaki, 4 minutes. And then, okay na to, soft na to. Lalagyan ko na lang siya ng, oh my gosh, tumutulo-tulo ang mga tubig-tubig. Lalagyan ko lang siya ng egg. And then, ko siya. Cream? It's in the fridge. Yes. Is that enough eggs, babe? That's enough, babe. That's way too much. How many eggs did you put? 4? Yeah, but I want a big one. No, that's enough. How much cream? Sige Not ba? there. No, go! No. I'll do. It's up to you. I'll try and be healthy, babe. I was gonna say more. Okay, so sa akin naman, lalagyan ko din siya ng egg. Kukunin ko lang tong Glad wrap, tapos kukunin ko yung skin niya. So ipipeel off ko yung skin. And then by the time natapos na si Dan, ready na ako na iprito yung akin. So kanina, before ko siya nilagay sa microwave, tinutusok-tusok ko siya ng knife. So meron siya mga tusok-tusok dyan. I'm not sure if you can see. But talong is so good. It is so good, the talong. Dan used to really like this, but then right now he doesn't like it at all. He's like, it's just so over the talong. But before he used to really like it. Wait, it's hot. Do you want me to help you with those? You do you, boo. This bread, guys, is so good. Right, babe? Yes. Sobrang sarap ng kay Dan. Tinikman ko siya, sabi ko, masarap. Kaya lang, I'm cooking my talong. Tinanggal ko yung niya, yung ulo niya. Ulo ng talong. Kasi sobrang liit ng ulo niya.
So, tinanggal ko na lang. Parang na lang siyang omelette, pero talong siya. Lapit na tumaluto. Yung rice ko, warm na. So, malapit na. I can't wait to eat it. I'm so hungry. Yan yung talong ko, guys. Nilagyan ko siya ng UFC banana ketchup. Tamis anghang. Banana sauce. Yummers! Kain tayo! Guys, tapos na kami kumain ng lunch. As in, katatapos lang talaga. And I will bake, yung puff pastry with Nutella. So, ito yung puff pastry. Ganito siya. O, pakita ko sa inyo. We got it kanina lang. Ito. Ready rolled puff pastry. So, yung nagturo sa akin na to is si Jess, yung kasama ko sa trabaho. Yung lagi niya kasing lunch for siguro mga straight 3 days. Yung lunch niya is yung sausage rolls. And sabi niya, gawin mo to, Rhaze, kasi sobrang dali lang daw. Tapos hindi ko siya magawa-gawa kasi sabi ko, di naman ako ma-sausage roll. Pero si Dan gusto niya, so itatry ko siguro yung sausage roll. Pero sabi ko sa kanya, hindi naman ako ma-sausage roll, so hindi ko naman siya kakainin. Sabi niya, itry mo yung puff pastry, kasi yung puff pastry yung gamit niya, tapos nilalagyan niya ng minced na sausage. Tapos sabi niya, yung instead of minced sausage, ilagay mo Nutella. Tapos sabi niya, for sure, mas gugustuhan ni Dan yun. So sabi ko, yeah, that's a good idea. Kasi I love puff pastry, guys. Diba yung very flaky na pastry? Gusto ko siya. So sabi ko, good idea yan. Ilagyan ko siya ng Nutella. So i-ready ko lang ito. Naka-preheat na yung oven namin, 180 degrees Celsius. Blah. And then, lalagyan ko lang ito, yung baking tray. Lalagyan ko lang siya niyan para hindi dumikit sa tray. And then, I'll get it ready. So, kunin natin yung Nutella. Wala kaming stock ng Nutella dito, so we had to buy one. Maliit na Nutella lang. Try ko lang to ha, kasi hindi ko pa ito nagawa before. So, meron na akong puff pastry dyan. Hindi na siya frozen. Mabilis lang naman siya ma-thaw. So, okay na siya. Hindi na siya ganun hindi na siya matigas. So, I'm excited. Oh, wait, do I have to roll it? Okay. Nutella. Feeling ko kailangan ko siya i-roll, pero hindi na. Okay lang yan. I-ano ko muna siya. Divide ko siya into okay, so lagay tayo ng konti. Siguro ganyan lang ka konti. Kasi magme-melt to eh. Ganyan siguro? I'm not sure. Okay, so ipa-fold mo siyang ganyan. Oh. And then ipipress mo siyang ganyan. I think. Para, oo, tapos sabi niya pala, lagyan ng egg. Anuhan ko siya ng egg para, hi, babe, you will love this. You will love this. Can you help me, babe? Yeah. Just egg. Beat 1 egg, please. Okay, so ganito na yung itsura nila, guys. Meron pa talagang mga Nutella. Tapos magbabrush lang ako ng egg. Para maganda yung niya. Kulay niya pagkatapos. Wait. So, yan. Ganito yung itsura niya, guys. It's alright. Para sa akin, hindi siya as in sobrang sarap, but it's fine. I'm currently editing the house tour right now. I'm not sure if I will finish it kasi meron kaming dinner at 7:30. So, I need to get ready. And I need to do my hair, I need to do my makeup, and my jeans na I would like to wear. Meron siyang maraming, I featured it at my haul. Sobrang dami yung mga balahibo galing sa rug. So I need to fix that. But yeah, nasa intro pa lang ako ng house tour. Kaka-start ko lang talaga. I hope I can finish it. But this one, it's not the best, but it's not bad. Maybe because hindi din kasi ako big fan ng Nutella. Gusto ko lang yung puff pastry. Hi guys! I'm gonna do my makeup. So I already have my contacts on. Yung ginamit ko na contacts is yung na-feature ko sa haul ko. Yung, not the latest haul, but the latest haul na mayroon akong feature na contacts from honeycolor.com. Yep, siya.
Very dark brown, very simple lang niya, and it's good because I can see now. I will be taking this jacket off kasi ayoko na ano yung makeup ko, masira yung makeup ko kapag sinuot ko siya. Ay, wait. Can I take it off this? Did I tell you guys? Pupunta kami sa birthday ng pinsan ni Dan. Itong pinsan niya na to, side ng papa niya. So, malaki talaga yung family na yun. Wala yung mama niya, kami lang. Tapos, mga pinsan niya na sobrang dami na hindi ko nga kilala lahat. Like, wala akong maalala na pangalan. Yung alam ko lang is yung immediate family ni Dan. Yung mama niya hindi sasama kasi nga sa side to ng papa niya. Tapos yung kambal ni Dan hindi din sasama kasi meron silang baby. And buntis kasi yung kambal ni Dan. Hindi niya naman ako makita ng maayos. But natapos ko na yung base ko. Eyebrows base din. I feel like my eyebrows is way too light now that I have dark hair. So, or what? Hindi ko alam. Ginamit ko kasi yung color my brows from Etude House, yung blonde. So, I think I'm gonna go with my gimme brow. So, ilalagay ko lang siya on top of the blonde na na ginamit ko. So, ito yung gamit ko noon before pa ako nagpakulay ng buhok, before I went light. And isa to sa mga paborito ko kasi very precise ng brush niya, ng wand niya. So, I'm gonna go back to using this one. Nice! Not bad at all! And ito yung gamit kong guys, powder, my go-to powder. I just know na kapag ito yung gamit ko, dyan lang siya. Hindi siya matatanggal. And then, my foundation, I used my Estee Lauder Double Wear Foundation. Natapos ko na yung mata ko, guys. Meron akong, medyo dark tingnan dito because yung mascara ko na ko siya. So, parang, siya tingnan? Weird siya tingnan. Parang, meron akong mole dyan. Anyway, wala pa akong lipstick. Isi-straight ko lang yung buhok ko. And then, I will decide ko ano lipstick yung gagamitin ko. I think I'm gonna go with the Stila one. Or maybe the Minaw, yung nude. Yung Stila kasi medyo may pagka-brown siya. Pero mamaya na. I think pang last step yung lipstick ko. I will film my outfit as well tonight. Para sa OOTW. Yung gamit ko na hair straightener is the one from GHD. You can't see it, but it says there you go, GHD Platinum. Tingnan nyo nga yung eyelashes ko. I did not wear false eyelashes at all. Mascara lang siya. Ito hair and make. Galing sa Pretty Angel Shop. Ang ganda! Tingnan nyo yan! Oh my gosh! Humaba talaga yung eyelashes ko dahil sa serum na yun, guys. Paniwalaan nyo ako. Paniwalaan nyo naman ako. Ginagamit ko siya. Gabi-gabi talaga. Okay, so I have my top on and I decided to go with the Minaw lip gloss na in the shade 205. Ito yun. I like it! And na-straight ko na dun yung buhok ko. I will be wearing a coat. Siguro yung furry coat ko, yung isusuot ko. And this is what I featured on my haul, guys. See? Ganda yung tingnan sa hair color ko. I used the Becca Luminous Blush in the shade Camellia. Yan. And then my highlight is the Becca as well, Champagne Pop. Now, magpapatulong ako kay Dan na i-lint roller yung ko. Ang dami niyang fur, guys. Okay, madali lang pala siya matanggal. If nakita nyo yung haul ko, nakita nyo to. Sobrang dami niyang mga balahibo. Mag-heels din ako today. Nakakaloka naman talaga itong mga parting-parting, mga ganito. Yung binili ko sa Zara, na-feature ko siya sa sa Instagram story. Bumili ako ng heels sa Zara. And then, yeah. I think I'm good. Babe? Babe? Can you help me with my jeans, please? I'm coming. Help me with my jeans because I have some. Ready na ako, guys. Naka-heels ako, nakakaloka. Dalhin ko lang yung aking ID. Kasi sabi ni Dan, baka daw uminom siya. Tsaka lang yung lisensya ko din. Wait, matapang. Hindi ako sanay sa mga pag ganito-ganito na. Yung hindi sinusuotan mo ayos yung jacket. Nakakaloka. Ano siya, rooftop siya. Pero sana indoor yung rooftop kasi sobrang lamig talaga. ID ko. Bibigyan lang namin siya ng gift card. Hindi naman lang. Mas maganda yung nga yung gift card para makapili sila kung ano yung gusto nilang bilhin, diba? So, yan. And, sa mata ko pala. My
drops. So, ito na yung drops na ginagamit ko lagi. Optrex. Yung bagong bili ko. So, ito dadalhin ko din. So, wallet, drops, ano pa ba? Pera. Yeah, okay. Hindi ko pala dadalhin tong camera ko. Kasi, hindi siya magkasya sa bag. So, dadalhin ko yung phone ko. Try ko mag-vlog. Hindi ko sure kung makaka-vlog ako because I'm pretty sure it's gonna be loud and maraming tao. Hindi ako magiging komportable and madilim din. Pero we'll see. I'll do my best. Okay, bye! Nakauwi na kami, guys! Tingnan yung mukha ko. Yung lipstick lang na ano, diba? Na, parang nandiyan nga lang siya eh. Hindi naman ganun kadami yung kainaan ko kanina, mga finger food. Nakalimutan ko nga pala ipakita sa inyo. Napunta kami sa Kmart kanina, diba? We got this. For moi! Kasi matagal ako naghahanap ng ganito, kaya lang wala magkasya sa akin. Nandun lang pala siya sa Kmart Kids. This is size 3. So, hindi ko alam kung anong... Oh, girl size 13 to 6? What? 13 to 6 nga yung sabi. Tapos size 3 daw siya. So, yeah. I got those. Wala kasi akong ganitong kulay na shoes. Tsaka ganito din na parang flat lang na booty. I will just wash my face. And then, ito nga pala, nabili namin sa Kohl's kanina, $2. Dalawang ganito. Tapos yung isa nilagay namin sa car. Mabango siya. Amoy cherry. Yung parang bubblegum na. Yung bubblegum na, ano guys, na cherry na maliliit. Na magkano ba yun? Tatlo 25. Tatlo 25 cents. Ata yun noon. Or tag 5 cents isa. Yun, yung ano na yun, bubblegum na yun. Kasing amoy niya. Lalagay ko yung toothpaste dun sa kwarto. Kasi naubusan na kami ng toothpaste. I mean, malapit na. Hala, yung upload ko pala, besh. I'm uploading my house tour. Kasi natapos ko siya ma-edit kanina. Si babe. Naliligo. Uminom si Dan. 41%. Wow. Naliligo si Dan. Uminom si Dan. Lasing si Dan. Hindi naman siya sobrang lasing na lasing. Ang ganda ng Estee Lauder na foundation. At saka yung Becca na powder, guys. The best. The best talaga yung Becca na powder. I can't wait. Ooh, how was your shower, babe? Good. Good. How are you feeling? Good. Good. Okay, time to remove this makeup, guys. Pupunta kami kina-cut bukas kasi may showdown yung Port at saka Crows. And si Neil, ano siya, Crow supporter siya. Tapos si Dan, Port supporter. And yung game na yun, home game siya. Diba pareho sila Adelaide? Home game siya ng Crows. So, hindi kami makakapunta sa Oval kasi, ubusan ng ticket sa Crows na members kasi sila yung pina-prioritize kapag ganun. Tapos, yung mga fans, nag-away-away, guys. Kaya prefer na lang namin na dito na lang kami, sa bahay na lang manood para para hindi magulo ang buhay. Kasi doon talaga, kahit nananalo na sila last time, home game namin yun, pero showdown siya. Birthday ata yun ni Dan last year. Nanalo sila. Tapos, nanggugulo pa sila. Sila na nga yung nanalo, nanggugulo pa. Ay, nako. Anyway, ito na naman tayo dito sa lalagyan ko ng contacts ko. Gagamitin ko na lang siya, guys, kasi wala na akong choice. Nabili ko na eh. Pwede ko naman siyang i-return. Kaya lang, naisip ko, kailan pa ako makakabalik sa Randall Mall. And nakakalinis naman talaga siya ng contacts. Okay lang naman. When I wore these contacts today, okay lang. Tapos, pag ganun, 1, 2, parang tanga lang. 3, ganon. Tapos, lagay mo na siya dyan. Magsa-start na siya, neutralize chorba low. Stay siya dyan overnight. And then, I'll remove my makeup. Gusto ko yung color ng kilay ko ngayon. Medyo darker siya. Yung ginamit ko kanina, yung Benefit. Bet ko siya. Anyway, i-close ko na tong vlog na to, guys. Kasi, ito lang naman yung gagawin ko. I will remove my makeup. Tapos, gotch na aketch. So, I'll see you guys on my next one. I will vlog tomorrow. Yeah. See you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Please like, please subscribe. Mwah.